no? May pista. Halik mo na higit sa part ko, hawig-hawig talaga kayo. Akala nga nito. Alam mo dyan. Nagkakahan pa sa akin, di ba? Pulis na, traffic pa rin. Anong araw mo kayo? Kinausap ko ni Kapitan. Yung pulis. Kain mo kayo. Fiesta nga din, no? Fiesta. Dito, sa Barangay Buwa. Plabre. Rebel. Laridel. Dito lang naman. Ayun o, fiesta nga o. Yan na, ang dami nagtitinda. Lasing na sa piyestang Kapitan. Walang magawa ang pulis eh. Dami loko. Yan o. Wala ka kayang papara sa atin? Yung binibilan mo na siopaw? Siopaw... Ano pangalan nun? Toasted? Pumarada pa si Kapitan. Ayan o. Ayaw. May pulis eh. Kaya mo na. Sikip. Ayan na. May mga motor pang sumingin. Not recommended for children, pregnant, and lactating women. Mahalaga, paalala, ang Power Cells brand ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang pinasakit. Sarge, good job! Mission accomplished! Walang magawa. Pista eh. May motor pa. mag-report ni Mrs. Dapat no retreat, no surrender din na. Huwag sayangin ang bakasyon, proper diet and exercise, bigyan ng atensyon. At sa Pangit talaga umuwi dito ng Sabado, no? May activity kayo bukas eh. Kung wala kayong activity, di bukas tayo po. Ang traffic naman sa Santo Tomas, pag nag-Santo Tomas tayo, ano? Dito, fiesta lang. Kainan naman. Ngayon, alas 12 na. Kainan na. Kain muna nga yan. Tingnan mo na. No? Baka may nagaya ka, go. Ang sarap ng makipiesta sa baryo. Pulis kasi naghahanap ng mga kakainan. Napaka-challenging mo din natin, no? May Kapitan. Si Kapitan, pati musiko, no? Yung tsuhin ko dati, mami, yung namatay na. Kapitan yun eh, dati eh. Doon sa barangay namin. Puta, lagi kami nagpupunta doon. Lahat, pakain. Musiko. At para na rin sa sarili ko. Kahit sino. Your mom is a breastfeeding mom. The most luckiest one, araw-araw. Pinatake sa baboy. Magagaling sila oh. Sinampami oh. No? Yan oh. Dapat ganyan. Gusto ko pala yung mga naghahanda, no? Dito, baryo to eh. Barangay, baryo to. Ayaw itabi ni Kuya yung ano, kariton niya.
Pero ba tinatakpan na ng anak, ano ni ano? Anak, asawa ni Alex Gonzaga. Konsihal? Alam ko mayor na. Yan o, daming disco. No? Yung kayang kinakainan natin ng dugo,
Ay, di ba? Parang tatahol. Kala ko parang tatahol eh. Kasi matitindi din lang si Nick. Parang ano siya, no? Going talaga tayo. Ganun naman talaga. Tama. Parang nag-ano ka eh. Alam mo, Chico, okay lang yan. Gusto mo ba siyang ba-DM? Hindi na. Ayan. Charon. Kilig! Wala rin na ako iPad. Wala ko na talaga. O si Catherine Austria, batiin ko. Si Catherine Austria, binabati natin. Ayan, ayos-ayos mo na lang yung work. Ayan, Uy! Grabe ka! ganito. Hindi ka naman ano yun. Si ano, diba? Alam mo, Miss Kat, Order ka naman ang mga ang panahilong mo. Is pala natin nag-keyboard. Ang blooming ka nga eh. Alam mo yung nagtataka ko bakit ka nila inindiwan. At natin ako. Hindi ko alam na kung bakit sila kaya nga eh. Ako nagtataka ko kasi Nasa ko sa artista dito sa gilid ko ah. dito naman alaw niya ko si Piao. Marabugan, Joey Marquez na rin eh. Saan ba tayo? Mandar. Tayo sa traffic. Ay, nako. Alright, wala na tayong oras mga kapigan. Maraming salamat. Kasama niyo po si Papi Jerry. Si Lady Yuki. Sa programang Brigada Drive Thru, happy weekend everyone! At syempre, si Masikip. Susunod na Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Bye-bye! Ever since, gagapay ko Ah, yun, oh, bumaba na yung pulis. Radio DJ, ang isang public servant. Imagine, di ba wala naman ang boses? No! Big no talaga. Ito ang puhunan ko at bumubuhay sa pamilya ko. Sa boses na ito, natutupad ang mga pangarap ko. Ako si Dave Amo, naka-power cell sa labas. At kailangan mo rin ito. Napatuloy ng children, pregnant and lactating women. Mahalaga ang paalala, ang power cell sa mga salbat or mag-messenger. Ang hindi naman at hindi dapat gamitin mo dapat sa Ay, si Mama. Lagi na lang din pwede. Pwedeng mag-sleep over. Ay, 16 na ako. Kaya ako ang sarili ko. Pero alam kong ginagawa niya lang ito dahil mahal niya ako. Walang magawa tang hayop na pulis na to. Ayaw ayaw mag-traffic. Ay, ko. Para sa akin, biyaya ang pagiging breadwinner dahil may kakayanan kang makapagbigay ng suporta sa iba, lalo-lalo na sa pamilya. Kaya sa pagiging palaban, matatag at maaasahan, kasama ko ang Power Cells. This is spelling at the Bears Francisco. Isang punto sa iyo dahil ikaw ang isang bigan. Ang power cells brand ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mommy, Daddy, Tay, want to have that party list para sa aming kinabukasan. 118! 118! Boses na kabataan, handa mo tagumpay. Kaharapang ina, tungkol sa kwento ng karanasan. May pulis, walang nagagawa. Handang gumulit ng bagong landas. Sama-sama natin alamin ang iba't mundo ng bagong kabataan. Ang sekreto ng maging madali ang buhay ay aking buhay. Kalapasin ang mga kwentuhan at inspirasyon alas 4 hanggang alas 6 ng gabi. Alas 4 hanggang alas 6 ng gabi. Ito lang sa Brigada News FM. Ito na ang
inspirasyon namin at inyong mga pagsusulikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasa diwa namin ang bawat layunin. Dahil para Yan, sa may jeep. pusilang ng aming bighin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay sa tunay na pagpapalaban sa bayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart Yan na, yan na. of changing lives. Brigada News FM. The music and news authority. Mga kabrigada ng ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tulog ka na sa kit dahil ka ang sandigan. Fix sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Narito na ang Brigada Balita nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tulog ka na sa kit dahil ka ang sandigan. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita nationwide. Brigada Balita nationwide. Si Maming E-bike, ayan. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Bifar mga kabrigadang pangbarko, inaras daw ng China Coast Guard at People's Liberation Army Navy sa Sandy Cay. Arestong hinihina ng Chinese spy na pangalawang isang dekada na palang nasa Pilipinas. Ang Chinese Embassy naman mga kabrigada ay pumalag. Iba't ibang aktibidad naman idinaos para sa pag-alala sa Mama Sapano encounter isang dekada na ang nakalipas. At kung Ah, magkano putang ba ang ina mo. pagkakasirin sa Bakit inasagot truck sa na malaki? crisis sa susunod na linggo abay alamin. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring May people bato ba dyan? to achieve better lives. Kasama ang lakas ng Pride Max Plus Herbal Capsule at Resisted Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali, Brigada Balita Nationwide sa Ang ina, tumahimik tayo dito, ah. Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa Sino naman yan? narito sa Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Ba't dito naman dumaan tong tatanga-tangang Araw ngayon mga kabrigada ng Sabado, January 25, 2025. Inay, Ang inyong maaano yung e-bike. Brigada Angel Tigara Wala pang anak at dyan. Brigada Abner Francisco. Balita Nationwide sa tanghali. Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, muling nakaranas ng harassment Tingnan mo dyan. ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa BR mula sa mga pwersa ng China Coast Guard at People's Liberation Army Navy sa Philippine or West Philippine Sea. Di ba ako? Ang mga BR vessels na BR Tingnan mo dyan. at BRP Tato Mangao ay papunta sa San Miguel upang magsagawasama ang mga kapag dumaan, napakalaki mo. Ayon pa sa Coast Guard ng Pilipinas, inabangan ang tatlong CCG vessels. Ito ay ang barkong 410, 5103, 4202. Ang BFAR vessels kung saan nagpakita ito ng agresibong manibra na labang sa patakran ng Maritime Safety Regulation. Ang nagpanungahit siya mga kabrigada ng DPWD, ang Chinese forces na Oh, oh, tingnan mo dyan. Sige, wala naman dito. na nagdulot naman ng panganib sa operasyon. Wala daw. Kailang sa patahanas ng China, nabilitan at Tingnan mo dyan. Wala. nagtitigil muna ang kanilang operasyon sa sample direction sa San Miguel. Ang lalaki pala eh. Alam na piyesta, dito pa talaga dumaan. Sa isang Chinese national na naaresto sa Pilipinas. Ayon sa ibahan ng Hindi talaga siya nakakasya doon. Naku, may side mirror dyan. Tingnan mo ha.
Malayo. Dalawang malaking truck. Tatlo. Sana sabing suspect na si Ateng Yangking upang tiyakin ang kanyang kaligtasan at tamang pagtrato. Lumapit na lang kasi sa kanila ang pamilya nito na para magbilang tulong. Maganda rin itinili ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mauding. Ano mo dyan? Manoy sinesensationalize ng mga Layo. Pilipinas ang isyu. Yung mga nalawa kaligtasan ng suspect at ang kanyang dalawang kasamang Pinoy Ang lalaking truck. National Bureau of Investigation noong January 20, 2025 sa pagkabisita sa Manoy pagbabalban sa mga militar at mga fighter installations sa bansa. O Manoy, Chinese spy na naresto naman kamakailan mga kabrigada. Higit isang dekada na nandirito sa Pilipinas. Brigada Kiko Custodio, Brigada Moy. Ibinunyag ng Bureau of Immigration na ang Manoy Chinese spy na naaresto kamakailan ay higit sa isang dekada na palang nananatili sa Pilipinas. Nais kumbre na unang dumating sa bansa ang nasabing Chinese noong 2013 at nakakuha siya ng permanent residence visa matapos magbansa sa isang 36 anos na Pilipina. Natapos ang kita na titirahan nito sa Metro Manila at maraming beses nang naglabas-pasok ng bansa sa loob ng halos 12 taon. Ayon kay Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, kasalukuyan pakikipagtulungan ng BI sa Department of Justice at iba pang ahensya ng gobyerno upang imbestigahan ang nasabing Chinese. Patuloy din daw magbibigay ang BI ng impormasyon sa mga intelligence agency ng Pilipinas upang matungkoy ang mga posibleng koneksyon ng dayuhan. Samantala, simulan na ang deportation proceedings namin sa nasabing Chinese. Gayunpaman, ipagpapaliban muna ang pagpapatupad nito hanggang hindi pa naresolba ang mga kasong isasampa laban sa kanya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kiko Custodio ng 15.1 Brigada News sa Manila. The News Pinos, Ako. Diyos ko, pinaparadahan ng ano kalye. Malamang dapat elections ng COMELEC mga kabrigada umaarangkada na sa iba't bahagi ng Pilipinas. Tignan mo yan, may tatanga-tanga oh. Saka to. Ito na talaga. Tinawang ano oh. Ano tayo sa kabila dumaan mamaya daddy. Ano tayo? Wala namang ano ngayon sa ano. Walang Sumakay po. Sinana. Dito. Hindi ba makakadaan ka? Tingnan mo, ay Sige. masikip. Hindi masikip dyan. Diyan mo dyan, tingnan mo dyan. Sige. Sige, malawag naman dito. Maluwag, maluwag. Maluwag dyan? Oo, maluwag. So, pinasakay pa yung pasahero ko. Nang-istorbo na nga, umano pa, pasakay pa. Hindi pa sa loob pinasakay. Maloko talaga. Parang tawahan naman. Traffic na nga eh. Kumakasili pa kala mo. Ah. Itong pulis itong isang tao. Kumain muna. Double parking na nga. Fiesta eh. Nakipiesta kay Kapitan. Nakipiesta ang mga pulis.
Nakapiesta sila puliso. Mobile parking, no? Sa pa. Eh, tingnan mo dyan niya. Kasi, malayo. Malaya. Talaga namang diyan ka pa talaga sumingit. Puro pulis eh. Katropa nila yan. Hindi pa kasi walang Alam mo saan tayo sa Andox? Hindi pa? Hindi naman siguro ma-traffic pabalik. Kaya lang ng-traffic gawa ng mga pulis. Tsaka yung truck ano, Garling. Yung tatlong truck at saka yung pulis. Sa tingin mo? Wala naman dito eh. Oh. Eh, wala dito akong ano eh. Doon lang kusan ng traffic eh. Oo, gawa nga ng tatlong truck. Tapos